Hi guys, good evening. Dito po ako ngayon sa terminal kasi Halloween ngayon, bakasyon. So, nag-aantay pa ako ng bus para sasakay at uuwi sa probinsya ng Pangasinan. So, umaga na pala akong makakarating doon guys. So, mamaya pala pagdating ko doon, itutur ko kayo sa bahay ko. Bahay kong sira-sira. Pero putas-putas pa, pero hindi ko kinakakahiya yung guys. Ang mahalaga may tirahan ako at pamilya ko. Yung samantalang yung iba nga dyan walang matirahan, nasa gilid lang ng kalsada. So kahit pa paano guys, di ko ipagmamalaki yun. Ay di ko ikakahiya. Ang mahalaga, wala tayong inaagrabyadong tao guys sa buhay. So sama nyo ako guys sa biyahe ko. Sasakay na po ako ngayon ng bus. Abangan nyo mamaya guys yung bahay ko guys, para makita nyo at malubos nyo ako makilala. So ayun guys, nandito na ako sa loob at nakaupo na, nakasakay na rin. So siguro around mga 5 AM ako makarating dun sa bahay guys. So siguro palagay na natin alas 6 morning na guys. So maliwanag na yun. So mamaya itutur ko kayo sa bahay ko para ganun nga. Ayun guys, so ang daming mga pasahero dito guys sa terminal. So nag-aantay rin sila guys. Kanina pa ako rito guys, mga alas 7 ng gabi hanggang ngayon alas 11 na. So ayun guys, so paalis na yung bus. So ito yung sitwasyon dito sa terminal. So, iba dyan guys, nag-aantay rin pa uwi rin ng probinsya. So ayun guys, sana ay makarating tayo ng maayos at sana'y datnan kayo ng video ito kaya nanonood kayo. Nasa maayos din po kayo. Yun lang guys, so abangan nyo ako mamaya guys. At ito, paalis na nga. Ayun guys, napakaraming tao guys, nag-aantay. Iisa lang din ang biyahe yan guys, Bulinaw, ganyan, Pangasinan. Basta alam naman natin mga Pilipino, namimiss yung banding pag undas or Halloween vacation. Kaya samahan nyo ako mamaya guys ha. Pakisupport na rin po yung channel ko. Kahit na pagpasensya nyo na rin po kung paulit-ulit na yung mga sinasabi ko, kasi alam mo naman natin guys na mga baguhan tayo. At least nagawa natin ng paraan kahit papaano nakapagbigay ako ng sana nga ay nakapagbigay ako ng inspiration sa inyo. So ayun guys, kararating ko lang dito sa bahay. So napapansin nyo guys, medyo malabo yung camera ko guys kasi pangit na yung cellphone ko guys. Cellphone lang gamit ko at basag pa yung screen niya, LCD, pero hindi ko kinakakayain guys. At ito yung itsura ng bahay ko guys. As in nakikita nyo, putas-putas yan guys. Kasi sa totoo lang guys, hindi ako taga rito kundi yung misis ko lang. At
Sa totoo lang talaga, pinapaalis na kami rito guys. Yan yung harap ng bahay ko guys. Ito yun. Pinapaalis na kami kaya useless lang din yung kung aayusin ko tong bahay na to. Sayang lang yung gasto at iikot tayo dun sa likuran guys. So, kung yung mapapansin, panay-panay tagpi. Pero ako hindi ko na kinahihiya to guys kasi at least meron akong tirahan, hindi katulad ng iba nga dyan guys na ginagawa ko nga pala yung video na to dahil gusto ko lang na may balikan akong memories ganyan. Tapos at least andun na tayo, yung kumita nga sa YouTube, pero hindi ko inaasahan yung guys kasi ang hirap abutin yung 1,000 subscribers saka 4,000 watts hour. Kaya gi-enjoy ako guys sa ginagawa ko, kaya ginagawa ko ito. Nagtatawa na nila ako na video. Ito pala yung kusina ko guys, kung as in nakita nyo, butas-butas talaga. Ayan ito yun naman yung yung lababo namin guys. Yan, hugasan, butas-butas, pang-inuman, rice cooker. So ito yung entrance yan. At ito yung naman yung dining table namin, yung kainan namin, ganyan. Ito naman yung papuntang kusina. Kaya poor talaga guys, poor. So ayun guys, di dapat kinakaya guys kung meron tayo. So laban lang sa buhay kahit papaano. Ang mahalaga wala tayong inaapakang tao, inagrabyadong tao ganyan. At ito nga pala yung laptop guys ng anak ko na ginagamit niya sa pag-online sa yung cellphone niya. At itong pinapatungan guys, ito yung yung washing machine kahit papaano kasi ang layo kasi ng rito guys, tubig. Hirap ng tubig dito pag tag-araw. So, ayun guys. So, yan. Yan yung washing machine. So, ayan guys. Brand Samsung yan guys. Pero luma na guys. Sira-sira na rin nga. Pero gumagana pa. Kahit pa paano napakinabangan pa rin. Yun, yung kainan namin guys, yan. Maliit lang. Kung napapansin nyo guys, puro kortina yan dahil butas-butas na nga yan. Yan. Kasi, ang mahalaga guys, may bahay tayo na matulugan, ganyan. Tapos tulad ng sinasabi ko guys, ito naman yung kwarto nilang mga bata guys. Dito sila natutulog. Kung napapansin nyo, daming kalat nilang mga damit nila. Nila malagpit-ligpit guys. Ayan. Nakahiga, naka-cellphone. Sila sa buhay nila guys. At yung napapansin nyo yung bintana guys dyan. Yan rest lang yan. Kawayan lang yan. Pinagpapako lang yan. Kaya ako namang ginawa to guys. Pinapakita ko para lubos nyo akong makilala. Tunay kong pangalan nga pala. Ako si Michael Alticin. At kaya pinagbuo ko yung pangalan ko at saka apelyido ko, kaya nabuo yung pangalang Mikals. Kaya yun ang pangalan ng channel ko guys, Mikals, kung saan nagaano ng tungkol sa buhay ko sa probinsya at sa Maynila, at minsan tungkol sa mga insekto guys. Subukan ko rin mag-upload. So ganun dito guys, ito yung kabuuan ng itsura ng bahay ko guys. Yan, yung mga halaman naman nila. At yun naman ang sasakyan ko guys, yung owner. Sira na rin guys kasi laging na-stock, walang nag-aasikaso, ganyan. So by the way guys, hindi ko kinakakaya kahit na ipapakita ko sa inyo tong bahay ko to, dahil at least unang-una wala akong inagrabyadong tao at gusto ko lang i-share sa inyo guys na ayun guys, gusto ko lang i-share sa inyo na kahit na gaano hirap ng buhay natin guys, so laban lang guys. Kahit na ganito lang yung bahay natin,
Basta laban lang tayo guys. Kaya maraming salamat guys sa panonood at sana'y na-inspire ko kayo at kahit anong problema guys sa buhay, laban lang. At maraming salamat nga po at huwag niyong kalimutan mag-subscribe guys at mag-support sa channel ko, Mikals TV po. Maraming salamat po.